You are now watching Showbiz Now, your daily showbiz update. Kamusta na nga ba si Kris Aquino? Marami nga ang nagtatanong kay Kris Aquino kung nakaboto ba ang actress. Well, sa malamang at sa malamang, baka hindi siya nakaboto. Pero my latest post nga sa kanyang Instagram, si Kris Aquino, 11 hours ago, kung saan ibinahagi nga ni Kris Aquino na siya ay naka-wheelchair at sinigurado nga niya na siya ay makakalipad na paalis ng bansa para sa kanyang medical treatment. Pero narito ang naging caption ni Kris Aquino o kwento sa kanyang kalagayan. Pasensya na, hindi po ako sigurado if my video made sense. Mula end of April, we found out life-threatening na yung illness ko. I've always been proud of my honesty and courage. Ginusto ko na makalipad sana ng tahimik pero utang ko po sa mga nagdarasal na gumanda ang aking kalusugan at mag-thank you and to tell the truth. Kayo na lang please ang mag-research. 3 are confirmed autoimmune conditions ko. Chronic spontaneous urticaria, autoimmune thyroiditis, and definitively confirmed after my third skin biopsy was read by a pathologist here and in the US, meron po akong vasculitis, to be very specific, late stage 3 of Churg-Strauss syndrome, now also known as EGPA. My team of doctors here and abroad, we've been closely consulting with a Filipino-American doctor and his team in Houston, Texas. Here, the majority of my doctors practice in St. Luke's, BGC, and or Makati Medical Center, except my neurologist who has clinic in Asian Perpetual and Medical City. They are all worried about organ damage in my heart and in my lungs, kaya lahat ng paraan sinusubukan for me to get to Houston soonest. Yung gamot that God willing can help save me doesn't have FDA approval here or in Singapore, and isasabay na po mag-infuse ng chemotherapy as my immune suppressant. Why? Allergic po ako sa lahat ng steroids. Not for my sake, pero for my 2 sons, one in the autism spectrum and only 15, kung balak nyo pong mambastos or mag-comment ng masakit o masama sa mga sarili nyo na lang pong RG, FB or chat group, sana gawin. Hindi nyo ako kailangang gustuhin para magpakatao. Please don't punish Kuya and Beam for being my sons. Hindi po masama ang magkalas or maglakas ng loob at magsabi ng sobrang bigat na katotohanan. Anyway, marami nga ang nag-wish kay Kris Aquino na sana nga ay gumaling na ito dahil talaga namang kitang-kita na bumagsak na ang katawan ni Kris Aquino. Kaya naman pasasalamat ni Kris sa mga nagmamahal sa kanya. Wala man namang nabanggit si Kris Aquino about sa pagkatalo ni VP Leni Robredo. Well, syempre, relax lang dapat at hindi ma-stress si Kris. Yan ang ating showbiz snap update. Images are all credit to the rightful owners and thank you for watching Showbiz Snap.